Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines na Erdam alas 6:02. Ining na oras ginadulong sa Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Maayong gabi Bacolod, maayong gabi bugos nga bahin sang Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 9, 2021. Sa ngalan sa mga regular anchorman, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Para sa mga pangulong dinalanon na kita sa mga balita lokal, siyudad sang Bago nagka-record sa dugang nga duha ka patay bangod sa COVID-19. Posible nga liwat pagpatukod sa Pogon Drug Group ginapamonitor ni Colonel Palge. Sa mga balita national, mga kabataan nag-edad 5 katuig pasaka pahanugutan na nga magkagwa. Samtang ivermectin hindi epektibo nga bulong kontra COVID-19 suno sa DOA. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gidlamok sini. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na dito. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Siya mo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun?
Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya,
tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may... Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:12 detalye na sa mga balita lokal. Nadugangan sa duha ka bago nga napatay sa COVID-19 na siyudad sa Bago Negros Occidental. Sa COVID-19 Daily Update sa City Health Office, Hulyo 8, ang napatay among confirmed case number 1148, nga isa 49 anyos nga lalaki kag confirmed case number 1173, nga 33 anyos nga babayi, lunsay residente sang barangay Kalumangan. Sa karon ang bago nagka-record sa 51 ka mga napatay sa COVID-19 kag 101 ka aktibo nga kaso. May 6 ka bago nga kaso ang syudad sa diin isa sa mga nagpositibo nag-edad sang 2 ka tuig nga babaye sa barangay Lag-asan. Samtang temporaryo ang ginpasira ang talatapan sa Bago City Water District subong adlaw Hulyo 9 para sa disinfection. Magalabalik ang operasyon sini sa Hulyo 12. Samtang ginakompleto na sa gobyerno probensyal ang mga dokumento para makabaton sa RT-PCR test samples ang Valladolid Molecular Laboratory halin sa mga close contacts and COVID-19 positive sa Southern Negros. Sinugay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II na atrasar ang pag-implementar sa among plano bangod kinahanglanon pa ang dalon sa Davao mga papela sa gudpirmahan may kang tanan sa referral agreement. Sa karon ng mga test samples ng private individuals pa lamang ang kalabanan nga ginadala sa among laboratorio. Dugang pa ni Diaz nga kung may implementar ang mga plano tanan nga RT-PCR test samples nga ginakuha sa mga close contacts sa ginapatigan nga contact tracing halin sa syudad sa Bago tubtub hinubaan ang dalon sa Valladolid Molecular Lab para may baluan ang resulta. Mayo 3 sang mag-umpisa ang operasyon sa among laboratorio. Ini amo ang ikaduha nga molecular laboratory sang gobyerno probensyal nga nahamtang sa Valladolid District Hospital. Sige siya, ang aton nga mga private nga mga kauturan nga gusto magpa-swab ang muna anay subong ang balak sa ilang pasyente. But we are still in the process of finalizing atong plano ta. Ang kabayan sa pagpahayag ni Attorney Refrando Diaz II. Sa iban pa nga balita lokal, ginapa-monitor naman sa karon ni Negros Occidental Police Provincial Director Colonel Romy Palge ang posible pagtukod liwat sang Ipogon Robbery Group. Sino kay NOCPO Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, hindi gilayon ang mando sang Director kasunod sa pagpalagi sang leader gikan sa Negros Occidental District Jail nga si Francisco Ipogon. Dugang ni Donasco, ginahangyo man sa otoridad ang kooperasyon sa komunidad paagi sa pag-report sa malapit nga police station. Samtang wala pa sa impormasyon angon sa ginpadulungan ni Alejandro Montoya kag ni Ipogon ang duha nga wala pa madagpan sa 5 nga nakapalagyo nga preso. Ginpalayag naman ni NOCPO spokesperson Lieutenant Abigail Donasco nga madamo gihapon sa nagabulang sa probinsya. Sunod kay Donasco, apesar nga wala untat ang dinakpanay sa mga panahor, apa madamo nagapatigayon sini. Dugang pa sa spokesperson, nagakooperar man ang mga opisyal sa barangay sa mga otoridad agon magkaladakpan ng mga ini kag sa kadadlaw may nagakatakpan ang otoridad sa probinsya bangod man sa iligal nga pabulang. Nagpasar naman sa resolusyon ng konsel sa barangay Blumentritt, Banwas ang Murcia agod ipalabot ang ila reklamo sa angot sa halit sang basura gikan sa sanitary landfill nga nahamtang sa barangay Filisa. Sunod kay Barangay Blumentritt Captain Ronald Olvido, tuyo sila nga mapalabot kay Barangay Felisa Captain Ramon Hardin, nga ilagay na pamatukan ang pag-ula sa mga basura sa open dump site nga nahamtang sa Purok Acacia, Barangay Felisa, bangod 3 ka mga purok sang ila barangay ang apektado sa tuman kabaho sang basura. Ang mga purok ginalakipan sa Purok Tumpok, Maasin kag Kandungon. Dugang pa ni Olvido, siya mismo nakapanimaho sa usbong sa basura kag pati mga kasapatan subong man ang mga isda sa sapa ang nagkalamatay man bangod sa tagas ang higko sa tubig gikan sa basurahan. Sa katapusan nga balita lokal, ginpamatukan naman sa mga manunudlo sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ang ideya ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga dulaon ng bar examination para sa tanan nga kurso nga naga-require pa antes makabig nga professional. Sunod kay ACT Teacher Negros spokesperson Richard Hilangre, ang board examination isa ka regulasyon nga ginapatuman sa Professional Regulation Commission sa tuyo nga mangin alalangay ang paghatag balor sa kada professional. Dugang pa ni Hilangre, ang ideya ni Bello mangin
laing disbenta sa mga nakapasar sa board exam, apang paborable naman sa makapila na nakakuha kag wala nakapasar. Nagapati si Helangre nga ang palayagi belyo isa lamang ka sa isang pamulitika tungod sa plano man sini nga magpapili sa masunod nga eleksyon. Board exam, ang buwa sini Aksyon Alpin, pamangkuton ka kundi nga naghaling eskwelahan mo. Karon may mga discrimination na sa colleges ng university, mas nakaroon sila nga, ikaw mo ya, da ka nag-graduate, ikaw na yung eskwelahan, kundi hindi mo yung mabaton sa obra. Ang kabayan sa pagpahayag ni Richard Helangre. Aksyon Radio Philippines, Time alas 6:17, detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos lamang sila. Dok, pa-check up ko. Manag-isa na kasi mana nga wala ko. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals
ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12. Aksyon Radio Philippines, time 6:23, detalye na sa mga balita nasyonal. Gintugutan na sa gobyerno nga makagwa ang kabataan na edad 5 ka tuig pasaka apang sa mga lugar lang nga napaidalom sa General Community Quarantine kag Modified General Community Quarantine. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, hindi ini pag-ipatuman sa GCQ with heightened restrictions nga mong sa Laguna kag Cavite. Sunod kay Roque, ang mga bata na edad 5 ka tuig pasaka ang dapat nga updan sa mga adults kangay sa park, playground, tourism areas, biking kag hiking trails. Apang ang mga mixed indoor-outdoor buildings kay mga pasilidad kaangay sa mga malls ang hindi sa gihapon pagtugutan nga magpasulod sa mga kabataan. Ginpalayag naman sa Department of Health nga hindi epektibo bilang bulong kontra COVID-19 ang ivermectin. Inibase man sa pagtuon nga ginpublish sa US-based journal. Sa pahayag sa DOH, ang Clinical Infectious Diseases nga isa ka opisyal nga publication sa Infectious Diseases Society sa Amerika ang nagpalayag nga wala nagabulig ang ivermectin sa pagpanubo sang mortality rate sa isa ka persona nga positibo sa virus. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang DOH ang nagapangita sang solusyon sa problema sa COVID-19 base sa siyensya kag ebidensya. Samtang nag-file naman sa House Resolution 1944, ang anay senador kag karon House Deputy Speaker Loren Legarda angot sa panawagan para sa pag-imbestiga sa C-130 plane crash nga natabo sa Paticul, Sulu sa Hulyo 4. Bilang reservist ng Philippine Air Force, ginpahayag ni Legarda nga wala labot sa pagpasiguro sa maayo nga air assets ng Philippine Air Force, kinahanglan man masiguro nga supisyente ang pondo para sa maintenance kag training sa mga military personnel nga nagadumala hindi lang sa air assets kundi pati man sa iban pa nga military assets nga kabahin sa ang AFP modernization program. Wala labot diri kinahanglan man suno kay Legarda nga siguruhon nga maayo, kompleto kag nagaandar ang mga support infrastructure kaangay sang airport navigational facilities agon manginhilway sa anuman nga aksidente ang kada biyahe sa mga eroplano, pang militar man, pang pribado o kung pang komersyal. Sa katapusan nga balita national, dismayado naman si Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano sa pagbaliwala sa mga politiko sa ginaduso sini nga 5-year recovery plan. Suno kay Cayetano, importante ang pagdihon sang plano agud masiguro nga makabangon ang Pilipinas gikan sa kapigaduhon dala sang COVID-19 pandemic, rason nga amo na lang ang pagkadismaya sang anay leader sang Kamara matapos wala sang sabat ang iya panawagan nga magsapol ang mga opisyal nga plano magpapili sa pagka-presidente agud talakayon ang 5-year recovery
may plana. Ginklaro ni Cayetano nga hindi bot silingon nga wala sang plano mga kandidato bangod pa siguro sini nga may mga eksperyensya naman ang mga ini sa lokal kag national government. Quite disappointed. Hindi ko naman sasabihin na wala silang plano kasi may mga exposure naman lahat ng presidential, whether local or nationally, no? And siguro naman po sa wala naman pong nagbabalak ata na tumakbo na first time tumakbo. So alam naman nila na hahanapan ka talaga ng plataforma. But I think siguro hindi likha sa Pilipino to share, di ba? So kumbaga sa Facebook parati natin sinasabing like, comment, and share, no? So ang Pilipino mas magaling mag-dislike kasi maraming rat mentality. Maraming mag-comment, no? Whether good comments or bad comments, but to share. Good evening, Danay, no? Sa atin sining mga Facebook Live viewers. Of course, Sir Alex Monteza, hello. Good evening, Sir Noel Amar. Salamat, gid, sa pagpamati. Kag sa tanan ng mga EFC members dira. Salamat, gid. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos is watching man. Pag-rate lang ni Sir Noel Amar, iya kumpara nga si Boy Jolingo and Raybor Alunan. Kag iya hinablos nga si Taboy Derla. Kay Sir Melily Oligo, good evening man. And of course, dira sa may Zaragoza store sa Libertad Public Market. Salamat sa pagpamati, ma'ams and sirs. And of course, sa akon sininga ihada, Sandrina Danlag. Hello, good evening Sandrina. Kabay pa nagapamati ka. And nabuta nga naman ang isang smile ang imong face. Hello, Sandrina Danlag. Salamat gid sa pagpamati. Kag inyo na nabatian ang detalye sang mga balita lokal kag nasyonal diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 9, 2021. Sa ngalan sa mga regular nga anchorman ini naman si Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting